Ayan guys, bali nandito tayo ngayon kay Aling Puring Pure Gold di Paro. Ayan guys, kung mapapansin nyo, mga chichirya lang talaga yung kinuha ko kasi pagdating pa lang namin, napansin ko na naiwan ko na naman yung aking suki card. Diba? Kung napanood nyo yung una kong vlog na naiwan ko yung suki card ko, na hindi na ipasok yung points dahil nagchat ako dun sa ahente ko, kaya lang late reply siya. Nabasa ko yung reply niya nung nakauwi na ako na iwan ko daw yung grocery ko kay Aling Puring, tapos ipa-deliver ko na lang para kahit papano is pasok yung points natin. Kaya lang yun, late ko na nabasa. At least nalaman ko na kapag naiwan natin yung ating suki card at gustong gusto natin maipasok yung points, iwan lang natin kay Aling Puring yung grocery natin, tapos ipa-deliver na lang natin, di ba? Kaya lang nung time na yan, ayaw ko mag-iwan ng grocery dahil kailangan na kailangan ko. Kung sakali man, i-chat ko na lang ang ahente ko para ipa-deliver ko. Kaya ang nangyari, yan, mga chichirya lang talagang kinuha ko. Tanggap ko na hindi maipapasok sa points ko yung napamili ko ngayon. Kaya chichirya lang talagang kinuha ko. Tapos, yung nakapila na kami, naalala ko, tuwing namimili ako, tumitingin ako sa apps ko ng Pure Gold. Ni-screenshot ko yung points ko. Tapos yun, sabi ko dun sa cashier, miss, naiwan ko yung suki card ko. Pwede ba tong screenshot ko? Tapos ayun, pwede pala. At least ayan, natuwa naman tayo dahil hindi na sayang yung pinamili natin chichirya. Hindi ko na dinagdagan yun. Kasi sabi ko, i-chat ko na lang yung ahente ko para sa ibang grocery. Basta ang importante is maiuwi ko yung mga chichirya, di ba? Kaya kayo, pag naiwan yung, or lagi nyo naiwan yung suki card nyo, screenshot nyo na lang yung, yung points nyo. Andun kasi yung ini-scan eh, di ba? Kahit papano. Or kung hindi naman kayo nagmamadali at wala pa rin kayo na screenshot, iwan nyo na lang kay Aling Puring para pasok sa ating points. Diba? Yun na guys. Thank you for watching.